Assalamualaikum guys. Meron tayong hadiah. Buksan natin. Hadiah. Buksan natin. Wow, may sobre. Alhamdulillah. May oras siya, oh. Ano to? Oh. Chocolate. Ano to? Perfume. Wow, mashallah. Mark Alfred perfume. Oh, mashallah. Ano to? Meron pabag sila. Kararating lang namin. Wow, Relo. Mashallah. Oh. Ang ganda. Ang ganda niya. Girl. Meron siyang ano guys. Oh, wow, ang ganda siya. May pangrelo sila guys na gift for Eid. Nagbigay yung ano ba? Ang ganda niya. Mashallah, mashallah. Tapos, reveal hadiah pulos. Walang hindi nag 100 yung pulos namin. Ito guys, oh. Aywan ko magkano to. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, mashallah, may 80 dirham. Pang Jollibee. Oh, mashallah. So, alhamdulillah, meron tayong pulos na binigay. Panghadiah nila na pulos. Tsaka, hindi ko nabuksan ito. Yan ito. Magkano itong lang. May pasobre sila guys. Na binigay. Galing ito kay Abla Iman. Si Teacher Iman. Mashallah. Wow! Taran! May 100. Oh, mashallah. Ang ganda. 100. Ito. Nakuha namin sa yung sa Eid. Mashallah. Meron tayong pang mayroon pa tayong pang stand. Oh, ito. Oreo. Thank you sa nagbigay. Ang ganda nitong relo. Ang cute, oh. Ang ganda niya. Love it. Ang ganda niya. Pang girl na girl. Mapalitan niyang relo ko. Tsaka ang cute din ito. Ang cute niya. Ang cute niya. Mashallah. Ang cute. Mashallah. Ang cute niya. So, alhamdulillah, mayroon tayong natanggap na gift. Kasukol ko Allah. Mayroon nagbibigay sa atin. Mayroon tayong natatanggap sa Eid. Hindi ko na i-reveal yung binigay ni Madam na hadiah. Nagbigay siya ng hadiah na 500 dirham. Yun lang ang binigay niya. Tapos reveal gift for Eid. So, yun lang guys ang natanggap nating this Eid na hadiah. Pero marami pang nagbigay. So,
So, yan lang guys. Eid Mubarak sa lahat-lahat ng friends ko, family, lahat-lahat po ng mga followers ko, subscribe ko. Eid Mubarak sa inyong lahat, guys. Bye, guys. Huwag niyong kalimutan, guys, mag-subscribe, guys, sa aking YouTube channel. So, salamat sa panonood.